Welcome po sa channel ulit natin. So, this is the second part of our first, yung 2 parts video natin about sa virtual assistant. Parang Q&A natin. So, nasagot ko na last time yung tungkol sa kung ano ang VA, kung ano yung mga skills, tools, and yung salary, kung magkano yung price range niya. So, in today's video, isi-share ko naman sa inyo yung iba pang mga dapat nyong malaman, like yung mga trainings, schedules, yun ang mga bonuses, yun, mga computer specs. So, kung interesado po kayo mapanood tong video natin, make sure matapos nyo rin po hanggang dulo kasi meron na naman akong i-reveal sa inyo. So, kung ready ka na, let's start as in now na! Alright, so eto na naman po tayo sa ating second part ng VA video. Parang gano'n. Tama ba? Yung second part ng ating discussion about sa pagiging virtual assistant. So, kung bago po kayo sa channel natin, make sure po nakasubscribe na kayo. Maklik nyo na yung subscribe button dyan sa ibaba ng video para updated po kayo sa mga susunod na videos natin na I'm sure hindi nyo gustong ma-miss. Okay? Welcome po. Welcome po tayong lahat dito sa ating channel at dun sa aking Facebook page na Home-Based Mom Diaries. Okay? So, make sure po na-like nyo rin yan, ma-visit nyo rin po. And ito pong ating channel. You're all welcome to comment, like, mag-request, magtanong, kahit ano po. Binabasa ko po yan at sinasagot ko po isa-isa hanggat kaya ko. Okay? So, let's start. Ano nga po ba ang schedule ng pagiging virtual assistant? So, kailangan ba laging panggabi? O, di ba? Meron ba pang umaga? Pwede ba? Once a week lang? Ganon. So, depende po yan. So, madalas naman kasi talaga depende sa client. Depende sa pag-uusap nyo. Pero most likely, full-time ang hinahanap ng mga client. Gusto nila yung 8 hours a day, 5 times a week. Okay? So, meron din naman part-time. So, pero pag-usapan muna natin yung pagiging full-time. Depende po yan sa client's location din, yung oras ng inyong trabaho. Karaniwan, mga client na nasa kabilang panig ng mundo, okay? Ibig sabihin, nasa Australia, US, or United Kingdom, meron ding ibang client na nag-hire kahit nasa Pilipinas sila. Pero napaka-rare lang ng chance. Ano ba yan? Yung schedule ng kapag ang client mo ay nasa US, mga around 9 a.m. Eastern, alright, o kaya merong Pacific, merong Central, pero madalas Eastern, 9 a.m. Eastern to 5 p.m. Eastern. So, kapag sa Philippine time, magiging 9 p.m. sa atin at hanggang 5 a.m. 5 a.m. sa Pilipinas. So, ganun. So, kumbaga sa call center, di ba, madalas graveyard shift, yung panggabi sila. Kasi nga, yung mga client, madalas nasa US. So, ganun din kapag sa home base. Kapag sa bahay ka nagtatrabaho. Pero meron din naman yung mga, ang client ay Australian. So, ako, Australian din yung client ko. Meron, halos dalawa yata, isang US, isang Australian. Pero pag sa Australian kasi, magkapareho lang tayo ng time. So, kung minsan advance lang sila ng 2 hours. O kaya 3 hours. Depende kung may parang daylight saving time, ganun. So, kapag ka ganun, mas prefer ko actually yung morning shift. So, yung parang regular office hours. So, 8 a.m. o kaya 7 a.m. hanggang 5 p.m. or 4 p.m. So, ganun. Depende yun. Pero yung iba talaga, ang prefer nilang oras ng trabaho is yung panggabi, yung graveyard. Kasi para sa kanila, tahimik, wala masyadong distraction, walang makukulit, ganun, di maingay. Next question na tayo, ano ba yan? Second question, anong kailangan ko ipakabit na internet? So, hindi na ako kailangang magbanggit ng kung anong company, pero alam naman natin na madalas PLDT yung meron dito, kaya iba Globe, depende sa location mo. Meron kasing location na hindi available yung kunwari, yung PLDT hindi available doon sa lugar na to. Kaya yung Globe hindi available. So, depende rin dun sa bilis. Pero as much as possible, up to 5 Mbps. Kung mas mabilis, mas maganda. Pero kung mga 5 Mbps, okay siya. Okay yon. And, much better kung wired yung connection na gagamitin. Ayoko ng Wi-Fi. Naranasan ko na yon. Madalas,
nagluluko talaga, nawawala-wala yung signal. Yun, lalo pag umuulan. So, hindi siya advisable. Mas maganda pa rin yung internet DSL or fiber. Lalo na yung fiber. Sa kwarto, dun, sa computer room. Lana doon, dito na. Wala nga sa akin, yung cellphone mo. Tanong mo kay daddy. Sige na, nagbe-video pa si mami. Oh, sige na. Sige na, natapusin yung video ko. Okay, so next question. Ano po ba yung mga computer specs? Bago ko tukuyin yung computer specs, kahit na ano ang gusto mong gamitin, okay lang. Kung gusto mo ng laptop or desktop, okay lang. Pero ako personally, mas prefer ko ang desktop. Kapag desktop kasi, pwede mo siyang, yung pag may nasirang isa, pwede mong ipaayos. Kumbaga, madali lang yung paghanap ng mga parts. Unlike pag laptop. Pero, ang laptop, pwede mong dalhin kahit saan. Tapos, maliit lang siya. Kung lagi ka nagta-travel, kung madalas kang umaalis, pwede ka pa rin magtrabaho gamit ang laptop mo. So, meron silang advantages and disadvantages pareho. Pero kung ano yung prefer mo, okay lang. Okay, so, sa computer specs po, ang minimum requirements kasi is i3 core or similar, yun yung processor. Tapos yung 4 to 8 GB RAM or at least 500 GB HDD or yung hard disk drive. So, hindi naman talaga kailangan na high-end yung mga bibilin mong computer, lalo kung nagsisimula ka pa lang, di ba? So, pero iba pa rin kasi yung namumuhunan ka. Pero kung ang budget mo ay hindi naman talaga pang high-end, pwede kang mag-start, pwede ka pa rin bumili ng computer, provided na yung bibilin mo is kayang i-handle yung mga maraming applications na bubuksan mo sa computer. Example, kayang i-handle ang Chrome, yung Google Chrome, tapos may Skype pa, mag-install ka, tapos yung Google Chrome mo, maraming tabs na bukas ng sabay-sabay, mga around 8 to 10 na tabs. Sabay-sabay na tabs nakabukas. Tapos may YouTube, may ganon. Kung kaya ng computer mo nang hindi nag-hang or hindi nagka-crash bawat pag maglilipat ka sa ibang application, carry yon. Okay yon. Okay? Pero syempre, kung mamumuhunan ka at kaya mo na, let's say may trabaho ka na, mga ilang months ka na rin gumagamit nun, kung kaya mo na mag-upgrade, much better kasi habang tumatagal, medyo bumabagal at humihina rin kasi yung mga computer. So, kaya kailangan mo magpalit ng ganito, magdagdag ng ganyan. So, yun. So, eventually, paghandaan mo rin yung pagbili ng medyo mas mabilis or mas maganda-gandang computer na within the budget pa rin. Okay? Can we use our phone? So, yun. Tanong sa akin yun. Pwede bang gamitin ng phone? Well, actually, dati kasi, merong, let's say yung Upwork time tracker, pwede siyang gamitin. Parang i-download mo siya sa phone. Kaya lang, nawala na rin yun kasi hindi advisable ang paggamit ng phone sa trabaho. Syempre, mas iba pa rin talaga kapag gamit mo yung computer mo, lalo yung may malaking screen, kita mo lahat. Kasi pag phone, di ba, lit-lit nun, ang hirap. Paano ka naman paano mapapabilis yun, lalo pag nagtatype ka? Ako, pag nagtatype ako, kung ano nung letters yung lumalabas dun sa phone ko. Mahirap din mag-search kasi isa o dalawang kamay na malilit, yung daliri lang naman ang ginagamit mo. So, hindi pa rin talaga. Syempre, mas prefer ni client yung naka-desktop ka or naka-laptop ka para alam na mas maganda yung magiging quality ng trabaho mo at mas mabilis mo siyang magagawa. Yun. So, magagamit mo naman yung phone for backup. I mean, for emergency. Let's say, kailangan mo inform yung client mo. So, pwede mo siyang i-email sa phone. Yun. Just for backup. Yun. Kung meron bang bonus or 13th month pay, leave pay, mga ganyan. Normally, wala. Pero depende yan sa client. Kasi merong mga clients na mababait, na hindi mga kuripot ba, na aware sa mga leave pay na ganyan, sa mga parang holidays dito sa Pilipinas. So, minsan nagbibigay naman sila ng mga bonuses sa mga assistant nila. So, again, depende, pwede mo itanong sa client mo kung okay lang ba magkaroon ng paid leave, kahit pag Christmas man lang, di ba? O kaya kung, kunwari, kasi meron nung client na pagka umalis, kunwari, hindi ka nakapasok ng 1 week kasi for emergency reasons or talagang valid yung reason, pero iba, binabayaran pa rin ng buo ng 1 week pa rin. So, again, depende po yan kung gaano po
ka-generous ang inyong client. So, wag nyo na lang din pungasahan, pero pwedeng magtanong. Okay, kasi baka mamaya mag-expect kayo na parang sa mga office yan na laging nagbibigay, lagi kang bayad. Hindi po ganon. Ang pinaka-rules talaga sa work at home or yung mga online jobs is no work, no pay. So, mas maganda lang kung meron, syempre, pang-motivate din yun, diba? Pero kung hindi talaga, okay lang yun. At least meron kang work na magagawa mo araw-araw. Kumbaga, consistent pa rin yung work mo. Sa akin, blessing na yun. Okay? May training po ba sa pag-home base? Or meron ba mga binibigay na training yung mga clients? Meron at wala. So, again, depende mo. Kasi, merong mga clients na provided na yung mga training materials mo, like mga video, magpapadala sila sa'yo ng parang overview ng mga gagawin mo, even yung mga walkthrough, ganito ang gagawin mo. Merong mga clients na ipapadala sa'yo mismo, parang spoon feed na nga ipapadala sa'yo mismo mga gagawin mo, in detail pa. Pero meron naman na kumbaga hinahayaan na ikaw yung kumilos, ikaw yung gumawa. Is take it as a challenge. And as I said, meron namang YouTube Academy or i-google mo, IGM, di ba? Aralin mo pa rin. Ngayon, kung may mga questions ka naman, pwede mong itanong kay client kung may mga gusto kang linawin. Pero kasi, ang pagiging virtual assistant naman, hindi naman yung kurso, wala naman din yan sa TESDA. So, hindi pa ganun ka-recognize yung mga trabaho natin. So, hanggat maaari, as I said, mag-invest ka ng learning sa sarili mo kasi magagamit mo talaga yan kahit na gano'n ka pang katagal na sa pag-virtual assistant. So, parang continuous learning yan. Hindi yan matatapos kahit na professional ka na. Kahit kami na matatagal na, until now, meron kami mga bagay na nadidiscover. Kahit dun sa normal na ginagawa namin, may madidiscover kaming bago. At yun yung masarap dun sa trabaho natin. Parang hindi ka matatapos na matuto. Kasi iba, di ba, tinatamad na mag-aral, ayaw mag-research. Gusto ko mag-type na lang, encode lang, ganun. Siyempre, kailangan mo pa rin i-upgrade yung sarili mo, di ba? Parang internet din niya. Kung laging ganun, kahit pa parang maboboring ka or meron times na talagang parang hindi ka na millennial, hindi ka nakakasabay. So, kailangan mo level up naman, di ba? Yun, meron ba mga benefits ang isang virtual assistant? Merong mga clients na nagbibigay pero mostly wala. As in, ikaw yung magpa-file ng mga kailangan mo sa government. Let's say, yung PhilHealth, yung SS. Sa SS, voluntary yun. Nag-apply ako talaga doon. Tinuloy ko yung mga contributions naming mag-asawa. Pareho kami nung nasa trabaho pa kami sa company. Tinuloy namin dito, nag-voluntary kami. So, monthly, nagbabayad kami or quarterly. Ganun. And ganun din kung sa PhilHealth, sa tax. So, yun. So, hindi natin maasahan yung mga clients. Bihira lang talaga yung mga clients na nagsasabi na ayusin mo yung lahat ng mga parang babayaran mo sa mga benefits, mga ganun. Yan. So, depende po. Pero, most likely, ikaw talaga magpa-process ng lahat. Ikaw maglalakad, ikaw magpa-file, lahat yon. Kasi, di ba, yung parang ideal, fixed rate or hourly. So, depende rin po yan. O, ba't laging depende, no? Pero depende po talaga yan sa'yo at sa client. Kasi merong client na nag-aalok ng fixed rate. Kunwari, sa mga graphics. So, kapag mga graphics, okay yan na fixed rate kasi gusto tapos mo ng lahat bago ka mabayaran. Pero pag virtual assistant, pwede ring hourly. Kasi ako hourly talaga ako eh. Parang kung hindi ako magtrabaho, wala akong sweldo. Diba? Pero yung iba naman, mas prefer yung fixed rate. Kasi, kumbaga, parang pakyawan. Alam mo yun, yung tatapusin niya muna lahat ng mas mabilis. Basta maayos may quality talaga. Kasi mamaya, binilisan mo lang para for the sake na sumweldo ka. Siyempre, di ba, baka mamaya mawala na naman ng tiwala sa si client or masira yung tingin niya sa'yo na puro pera-pera na lang. Siyempre, kahit mabilis, dapat maayos pa rin yung resulta ng trabaho mo. And then, tsaka ka naman babayaran ni client. So, depende sa magiging pag-uusap nyo rin kung ano mas prefer mo, whatever ano man yung mapili mo. Yun na lang. Ano man yung mapag-usapan nyo, basta pareho naman kayo magbe-benefit at pareho kayong, kumbaga, sa sweldo ka naman, siya makukuha niya yung gusto niya. Okay yun. Okay?
So, I think, yun nga, na-cover na natin lahat. Ay, meron pa pala isa. Kung may contract ba, meron pong client na nagpapadala ng contract. Meron namang, madalas wala. Ako, wala. Meron akong client na nagpadala ng contract. Pero, halos parang wala ring visa yung contract sa amin eh. Kasi, anytime pwede rin niya i-end yung trabaho. And kung sakali mang i-end niya at kahit hindi mo gusto, wala ka rin namang habol. Parang, kasi nasa ibang bansa siya. So, kung hindi mo makapag-file ka man ng reklamo, kung sakali, sana wag naman, di ba? Kung mag-file ka man ng reklamo, i-close lang niya yung mga email niya, hindi mo na rin mahahabol di ba? So, talagang trust basis lang lahat. So, I don't believe in contracts kapag ganito, ha? Parang hindi ko rin siya mapanghawakan as proof or evidence. Pero, syempre, maganda na rin yun. Pero kung as much as possible, gawin niyo lang ng tama yung trabaho niyo. Kung magkaroon man ng problema, parang karma na lang. Para sa akin, naniniwala kasi ako sa good and bad karma. So, kung ano man, nung may nangyari sa akin na hindi ako nabayaran, wala naman kaming kontrata nun. Pero, hindi ko na rin nahabol, as in, tinakbuhan na rin ako. So, naya ko na lang, at least may mga pumalit naman na mas magagandang opportunities na until now, may trabaho pa rin ako sa kanila. Pwede po ba ang OFW? Lahat naman po talaga pwede. Meron sigurong mga bansa na hindi pwede, pero wala pa akong nabalitaan. Iniisip ko lang. Pero most likely, lahat ng tao pwedeng magtrabaho at maghanap ng online jobs. Ngayon, yung mga clients kasi na nasa ibang bansa, let's say nasa US, kaya sila nag-hire ng mga tao na nasa labas ng kanilang bansa. Kasi, mas mura nilang mapapasweldo yung tao na i-hire nila. For example, nag-hire sila, si client sa US, hinire ako na nandito sa Pilipinas. Mas mura niya akong mababayaran. Compare dun sa mga rates nung nasa US. Kasi yung rate nung magtatrabaho sa nasa US is mga $30 per hour. Dito, ang i-hire lang niya, nasa around $5 to $6 per hour or $7 o kaya depende sa trabaho, 'di ba? Kumbaga may difference talaga. Kaya mas madalas sa nag-hire sila nung mga nasa labas ng kanilang bansa. Paper ha? O sige, kuha kang paper doon. O sige. Ay, lagi ako may commercial no? Makakahanap po kaya ako ng trabaho kahit newbie lang ako? Siyempre, yes. Of course, lahat naman pwedeng makakuha ng trabaho. Pero syempre, hindi ko masasabi na, ikaw basta nagtrabaho ka, nag-apply ka, may work ka. Hindi ganun. Nasa sayo pa rin yan. Kung paano mo pag-iigihan ng paghahanap, paano mo improve yung sarili mo. Bakit hindi mo subukan magdagdag pa ng skills? Kasi ang skills naman, hindi naman yan nabibili. Hindi mo naman yan mapupulot lang. Kailangan mo yung pag-aralan, kailangan mo yang ipasok sa puso mo, sa isip mo. Kung web research ang alam mo, subukan mo magdagdag pa. Dagdagan mo ng data entry. Baka magaling ka sa drawing, subukan mo pag-aralan ng graphics, 'di ba? Yung mga pagde-design. Marami kang para magkaroon ka ng idea kung ano yung mga skills na pwede mong idagdag sa mga kaalaman mo. Pumunta ka dun sa mga websites na binanggit ko, dun sa top 10 websites. Meron tayong video doon. Ilalagay ko sa description box. Tapos, tingnan mo kung ano yung mga, let's say, sa freelancer.com o kaya Upwork, o kaya Fiverr. Yan. Pumasok ka doon, tapos tignan mo yung mga jobs na pinopost ng mga client. Yan, tip yan tip. Tapos, tingnan mo kung ano yung mga pinopost nilang trabaho at tingnan mo sa sarili mo kung kaya mo yun. Kung hindi ka pa familiar, di alamin mo, i-google mo, may YouTube Academy na ngayon, di ba? Yun. Kasi, walang ibang magtuturo sa inyo. Kahit maraming tutorials dyan sa internet, kung ikaw mismo, hindi mo inaalamin, walang mangyayari sa'yo. At forever ka na lang na web researcher. So, yun po yung mga tips and advice na may share ko po sa inyo, na base rin po sa akin. I never stop learning, I never stop challenging myself for improvement and for my own good. At hindi lang naman ako makikinabang noon. Both me, the clients, and my family will benefit dun sa mga ginagawa namin. And yun din po inisip ko. And si God, syempre,
lahat ng meron ako galing sa kanya, and gusto ko rin po itong i-share sa ibang mga naghahanap din ng online job opportunities, and everyone is welcome din po na mag-share dito sa ating YouTube channel and doon sa Facebook page natin. And hindi ko po pwedeng makalimutan yung i-reveal ko po sa inyo. Okay? So, eto na. Meron po akong nakausap na isang ka-home-based mom na willing po magpa-interview sa akin, and I'm sure magugustuhan nyo rin po yung mga mapag-uusapan natin, at malamang makarelate po kayo dun sa mga chikahan natin, yung chikahan namin, okay? So, i-announce ko na lang po yan kung sino, abangan nyo po. And, yan, kung meron pa po kayo mga gustong i-suggest, mga topics na gustong i-discuss dito sa ating channel, please comment down below, mag-subscribe, at i-click yung maliit na bell dyan sa ibaba ng video para updated po kayo sa mga latest happenings at future post natin dito sa channel. So again, sana po may natutunan po kayo kahit konti lang, konti lang, at ma-share niyo po sa iba na gusto rin pong matutos ng pagko-online job. Again, it's me, Sheena Santos. Ito po yung isa ko, yung bunso ko nandito. Ayan. Hi guys! And thank you for watching. Have a great day. Bye-bye! Different home-based job opportunities, make sure to click the subscribe button and hit the notification bell so you'll be first to get updated. Thank you!